Naaalala niyo pa ba ang dating mati ni Idol at action star na si Rustom Padilla? Sino nga bang makakalimot sa dating matikas na action star na si Rustom Padilla, na ngayon mas kilala na bilang si Bibi Gandang Hari? Si Rustom ay labis na sumikat noon sa mga pagganap niya sa iba't ibang romance drama movies at action films noong dekada 90, na kung saan talaga namang binigyan niya ng hustisya ang kanyang mga naging pagganap dahil sa husay nito sa pag-arte, mapabida o kontrabida man ang kanyang role. Ilan sa mga tumatak sa tao na palabas na kinabilangan niya ay ang Mista noong 1994, Narito Ang Puso Ko noong 1992, Bilang Na Ang Araw Mo noong 1996, Marami Ka Pang Kakaining Bigas noong 1994, Ganito Ako Magmahal noong 1998, at marami pang iba. Hindi lamang pagiging mahusay ni Rustom sa pag-arte ang kinilala ng maraming tao, kundi pati na rin ang angas at kagapuhan nito ang naghatid rin ng labis na kasikatan sa kanya. Ngunit, sino nga bang mag-aakala na ang nooy mati ni idol at maangas na action star na si Rustom Padilla ay may malambot balang katauhan na matagal niyang itinago sa publiko maging sa mga mahal niya sa buhay? Isang makasaysayang petsa ang March 2, 2006 para kay Rustom Padilla at mundo ng showbiz, dahil ito ang araw na lakas loob niyang inilabas sa publiko ang katotohanan tungkol sa kanyang pagkatao. Habang nakikipagsapalaran si Rustom sa loob ng bahay ni Kuya, na mas kilala sa Pinoy Big Brother Celebrity Edition, ay ang siya ring pag-amin ng aktor na siya ay isang gay. Kasi na-realize ko na I'm gay. Matapos ang 44 na araw na pamamalagi sa PBB House, ay voluntaryong lumabas si Rustom Padilla at doon na rin nagsimula ang kanyang pamumuhay bilang si Bibi Gandang Hari. Isa ring makasaysayan ang petsang November 2016 sa history ng transition ni Bibi Gandang Hari bilang transgender woman, dahil ito ang panahong ganap na kinilala ng korte sa US ang kanyang pagiging isang babae. Tuluyan na ngang ibinaon sa hukay ni Bibi Gandang Hari ang kanyang katauhan noon bilang si Rustom Padilla, at kasalukuyang isinasa pamumuhay ang kanyang bagong katauhan bilang Bibi Gandang Hari. Hindi rin maikakaila ang napakalaking naging pagbabago sa pisikal na kaanyuan ni Bibi kumpara noong siya ay si Rustom Padilla pa lamang. Sa ngayon ay litaw na kay Bibi Gandang Hari ang mga katangian ng isang ganap na babae na malayong malayo sa dating astig na si Rustom Padilla. Anong masasabi nyo sa naging pagbabago o transformation ng dating kilalang mati ni idol at action star na si Rustom Padilla, na ngayon mas kilala na bilang si Bibi Gandang Hari?